Namatay. What is up mga pogi? Magandang morning sa inyo mga pogi. So ngayon mga pogi, gagawin natin change oil tayo sa Raider 150 natin. Tara, samahan nyo akong pumili ng oil. Actually, may napili na akong oil sa Raider 150 natin. Pinintiin ko na, fully synthetic din. So far, wala namang naging problema sa oil na yun. So before tayo mag-change oil guys, or bibili ng oil, kunin muna natin si Commander. So tara, mahan nyo ako sa Cebu City. Ganito ka traffic papuntang Cebu City guys. Snipey. Pati motor mata-traffic na guys. Patay tayo ni Mrs. dito guys. Traffic tayo nito. Traffic. Thank you. Oops. Where is the Uy, traffic na naman. Puta. Ano ba to, Cebu? Makakasira kayo na relasyon. Halos every morning ata dito guys, traffic. Except sa Sabado tsaka Linggo. Ito yung traffic situation. Nakaguno. Tapos traffic pa rin sa unahan. Okay. Perfect. So, ayun guys, nasundo na natin si Commander. So, tara. Actually, dyan lang sa tapat. Dyan lang tayo sa tapat bibili. Sa Petron. Fully synthetic. Nay ka tong pang motora ni. Dili ka tong fully synthetic. Wala may fully synthetic kani sir, pwede na siya. Dili nay ka tong lain na ni ka tong 1040. 1040 wala, may 1040, 1540 More na available re. mo na available mo na mo fully synthetic diri nga 584. Ang kita lang sa masalain. Yun guys, wala silang available na 10W 40 na pang motorcycle. Meron lang silang 5W 40 pero yung recommended ng motor natin guys is 10W 40. Yun yung susundin natin guys kasi yun yung nasa manual. So hanap lang tayo ng Petron. Sabi ko dito, meron dito. Sige.
Diretso tayo dito. Okay. Let's go. Ang init. Tingin ko pag wala sa Petron, hanap na lang tayo sa mga shop, motorcycle shop, para makapag-charge oil na tayo ngayon. Mas maganda kasi pag sa Petron tayo makabili kasi yung points sayang naman. May loyalty card po tayo sa Petron. Shoutout Petron! So guys, update ko na lang kayo pag nakabili na tayo. Kasi malapit nang malubat yung action camera natin. Sige, babush! So guys, update. Wala pa rin silang stock na 10W-40 na oil sa Petron na pinagagalingan ko. To, may Petron dito. Yan. Baka dito. Pangatlong Petron ko na to. Sana meron dito. Sana guys, thank you. Sprint fully synthetic. Yan, Sprint Petron Sprint Racer. Yan yung hahanapin natin dyan. Sige, salamat. So ayun guys, nakabili na tayo ng Petron Sprint. Sprint pala yung tawag nito guys. Petron Sprint Racer. Di yung ano, papakita ko sa inyo guys ha. Wait lang dito. May Petron din dyan, pero maliit na Petron. Ito, papakita ko sa inyo guys. Ito, Petron Sprint 40 4 stroke motorcycle oil racer. Ito yung recommended na viscosity, 10W-40, fully synthetic siya. Tapos may Jaso M2, di ko alam yan. So hanap muna tayo ng shop guys, nang makapag-change oil na tayo. Tara! Let's go! So guys, bakit ito yung binili ko? Di yung top 1, di yung utol, di yung shell. Una guys, may loyalty card ako sa Petron. So kaya pag bibili ako nito or magpapagas ako sa Petron, may coins ako. Mas nakaka-save ako kasi naka-earn ako ng points para magagamit ko sa susunod na transaction. Second, convenient kasi sa akin yung Petron. Tapat lang ng ano namin, Skinita. Ngayon lang sila walang stock, kaya punta tayo dito sa Petron Minglanilla. And pangatlo, wala naman ako naging problema sa oil na to. Maganda rin naman yung performance niya. Sa nakita nyo guys, fully synthetic siya. Kaya ng top 1, fully synthetic din. Motol, fully synthetic. Itong Petron Sprint, wala akong naging problema nito. Solid. Ayun guys, dito tayo magpapa-change oil. Okay. Daming tao dito.
So yun mga pogi, nagpa-change oil lang tayo kasi wala akong tools dito sa boarding house namin. Wala akong tools. So siguro dito ko na lang tatapusin yung vlog. So far maganda yung performance itong oil. Sige mga pogi, ride safe and baboos. Lang